Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new Iabot ang panggatong. Bilis, bilis! Ang bagal ay! Ayaw, di ba? Ibalik! Iabot ng panindig. Panglingas! Iabot! Sindihan! Sindihan! Sindihan, bilis! Bagal ay! Sindihan, bilis! Namatay! Mahina yung assistant ko. Ay! Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new Iabot ang kasirola. Bilis! Ganito ang tama pagluluto ng tinola. Iabot ang mantika. Ay! Ubusin. Yan, ubusin. Iabot ang Ricardo. Iabot ang panghalo. Halo-halo eh. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Iabot ang manok. Ang manok, igisa. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum.
ang pantakip. Takpan. Okay. Oh my God! Iabot ang kulay. Bilis. Meow, meow, meow. Iabot ang tawas ng kapre. Ito ang tawas ng kapre. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Takpan, saglit. Iabot ang ang panigay. Iabot. Huwag mo iapis tayo dyan. Ganito ang tamang pagluto ng tinola. Ano, tama na? Yum, yum, yum. Okay, abot, ang nga. Nga ng kapre, abot. Nga ng kapre. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Iabot ang panglasa. Pagpalasa, iabot. Magic sarap. Sana naman. Yum, yum, yum. Iabot ang gatas ng kapre. Ang gatas ng kapre, iabot. Ang dami ng balitin, iabot. Wala. Walang dahon. Mga aswang abdaw, mga tikbalang nagkakintay, nagkalisuan silang bumbang. Yak lang bumutin, bukid lang nadaan. Yum, yum, yum. Bugno sila pira. Wakang yapi. Bugno sila. Nandang aswang. Nagkalisuan. Ganito, iabot. Ganito. Ganito. Nang aligid sila. Tikman mo. Marami reklamo. Ano? Very good. Okay daw. Yum, yum, yum. Tikman ko rin. Mainit.
Ito ang tamang pagluluto ng tinola mga Bisaya. Alat. Boss mo, dali. Pakita mo sa mga viewers natin na masarap yung ginagawa natin, no? Niluluto, tinola, oh. Oh. Anong masasabi? Okay na? Yan. Oh, malapit na. Malapit na maluto. Oh, pwede na. Yan. Sayaw lang sa bahay. Nganong ako nga na may bahay. Malapit na maluto mga kabisaya. Ito ang tamang pagluto ng tinulang Ay, manok. ako'y gusto. Unsa hirog. Panulit. Maalat. Halak lang sa Maalat na. Oh, luto na. nganong ako nga Takpan na natin. bahay. Pwede na. Nilagi ko kayo ako'y gusto. Yum. Hirog. Kunin mo na. Ayan o. Nagugutom na sila o. Kita ko nagugutom na yun o. Sabi ng direktor, kamotes. Tama na raw. Yum. Yo! Magkabisaya! Oh, hanggang dito na tayo ha. Abangan na lang sa susunod natin na video. See you next vlog. Bye-bye mga kabisaya. Ingat ang lahat. Goodbye! Huwag na kayong mag-subscribe. Huwag na. Parawan mo na. Subscribe mo na rin. Kahit mong sayaw